Ayan, so kung gusto pong sumayaw pa dyan, pwede po. Sige. Ng August 29 ngayong gabi, atin na nire-launch ang ating Rizal Park, wherein our Rizal Monument ay nirefurbish at ating flagpole, tan flag, at naglagay tayo ng mga markers. No? Ito ay pagpupugay sa ating mga bayani sa ating Rizal Park dito sa harap ng munisipyo. Inayos natin, pininturahan, at ito ay pagpapakita ng pagmamahal sa bayan. No? Our patriotism is one of the most important values that we should encourage, no? Na ibalik natin. Ang patriotism, pagmamahal sa Diyos at bayan ay maibalik hindi lang sa mga bata, lalo na sa ating lahat. So sumuli mga Midsayapeño, ito ay isa sa pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating bayan sa pagsisilbi sa Kanya. Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, ang di marunong tumanaw sa pinanggalingan, hindi makakarating sa peroroonan. So important is our past, and the present and the future lies with our past. So muli, masayang Midsayap sa ating lahat.